Hello mga boss hmm, Si Boss Chag um, May dumating tayong customer mga boss Na Raider J 115 if I So ang ipapagawa daw nya is Papalagyan nya ng manual clutch So eto mga boss bubuksan natin Titignan ko kung Madali ba itong lagyan Dahil Sa totoo lang ngayon lang Ngayon pa lang ako gagawa ng Raider J 115 if I sa kasakali ngayon pa lang ako gagawa ng manual clutch sa gantong motor so to. samahan nyo ako mga boss tignan natin kung kaya natin tara buksan na natin to so habang binubuksan natin to mga boss uh, shout out muna tayo sa ating mga bossing na taga support na natin shout out kay Paps Nald Vlog shout out kay Pitchbike Z5 Mix Channel. Mag-sub kayo diyan, napakadaming piyesa niyan, pwede kayo umorder diyan. Shout out Andy Dwalan, shout out Loren Mangko. Shout out Jan Vlogs, shout out Kuruda Kazuma. Shout out Roman Boy Pagkaliwagan, shout out Jay Moiko. So, ayun mga boss, uh, regarding nga pala doon sa ating XRM125 na lalagyan natin ng head at plak ng Rider 150. Ah uh, mga boss, pasensya na kayo medyo matagalan tayo ng konti doon dahil kulang pa po ang ating mga piyesa na gagamitin at yung iba kong piyesa nasa machine shop pa rin may mga mayroon pa tayong mga pinaturno doon so sana wag kayo mainit eh abangan nyo na lang yung upload ko doon para mapanood nyo mga boss, i-subscribe nyo at i-click nyo ang notification bell para ma-update kayo doon sa video natin nayon. Salamat mga boss. So, ayun mga boss. Kinakalas na natin. Tignan natin kung anong diskarte ang gagawin natin dito. So, ayan. So, mga boss, ang ano pala nito, ang laman loob pala nito, eh madali lang mga boss, madali lang siya lagyan ng manual clutch. Dahil hindi na, hindi pala ito tulad ng mga sinaunang Raider J at Smash 110, 115 na iba yung design ng clutch na sa kabila. Yung pinaka sa selector. So, so, so ito siya mga boss, ang nangyayari siya, yung design niya is parang sa Honda na rin style ng mga wave kaya dapat napakadali natin itong gawin so una natin gagawin mga boss ayun kailangan lang natin tanggalin yan yung primary na yan primary clutch bell na yan dahil may sinasayari nga siya doon sa pagkakabit natin ng kable kaya alisin ko siya so bakit kung bakit ko nasabing may sasayara siya mga boss tuturo ko sa inyo mamaya sa susunod dating steps so ayun mga boss nag grinder na natin tapos yan pokpokin natin yung rivet para maalis na natin yung pinaka So, ayun mga boss. Natanggal na natin yung yan, yung sa primary clutch. So, dito na tayo sa ating susunod na mga steps. So, ito ang susunod natin gagawin mga boss. So, ito. aya, yeah, Ito, lalagyan natin ito. Itong copper washer na yan. Dalawang piraso yan mga boss. Maninipis lang yan. Nabibili natin yan sa auto supply. So, kaya natin lalagyan ng ganyan para hindi na tayo mag-welding dito sa pinaka dulo ng shafting ng ating sigunyal. Para hindi na tayo mag-welding mga boss, kaya lagyan natin siya noon. Dalawang copper washer. Tapos, ibabalik na natin yan. Yung mga ilalins natin na yan. Tapos, yung dulo na yun mga boss. Yan, yung dulo na yan. Lalagyan natin ng sa pang copper washer kailangan din natin lagyan yan dyan so sa dulo na yung mga boss yan ilagyan natin ng copper washer babalik na natin yon yung tornilyo ang inalis lang natin dyan is yung one way yung sprocket na one way yung may plastic yung inalis natin kanina so yun lang hindi natin babalik so ang purpose nga pala mga boss ng copper washer na yon yun yung iipit na once hinigpitan natin yung nut na yan sya yung iipit sa primary clutch para maging fix na to hindi na maging one way yung pinaka purpose nun siya ang iipit mga boss so ayan na mga boss hinihigpitan na lang natin ng, ang mga nut na yan para tapos na tayo dyan sa party na yan so mamaya lilipat na tayo doon sa clutch cover kung anong discarte na gagawin natin doon So ayan, makikita nyo pag iniikot ko, naging towy na siya. tersabante na siya. Okay na, hindi na siya naging one way, nagfix na siya. So ayun mga boss, nandito na tayo ngayon sa clutch cover. So ito nga pala yung itsura ng clutch cover. So ayun mga boss, nagawa ko na siya. Ginamit natin siya ng clutch release ng Kawasaki HD3125. So ayan mga boss, ayan ang forman yan ang forma niyan. Yan, ganyan ang forma niya. Ito yung clutch release ng HD3. Winelding na natin siya dyan. Yan, winelding natin yan. Para yan yung pagsasabitan natin ng clutch cable mamaya mga boss. So, yan. Ganyan ang magiging forma niya mga boss ha. Pag naglagay tayo ng ano. Yan, magiging forma niya dyan. Yan, ganyan ang forma niya mga boss. Nasa baba siya. So, siya pa ganun siya. So, yan. Dyan. Kailangan nating magbutas dyan mga boss. Bubutasan natin yan dyan para mapaglagyan natin ng kable. Kasi di natin pwedeng lagyan doon sa oil failure cap. Dahil iba ang ulo ng Raider J115. ba diba? Alam nyo naman na ano yon Buo yon So wala tayong ibang paglalagyan ng langis pag dyan natin inilagay. So ayan mga boss. Nabutas ko na siya. Tapos lagay nyo tandaan mga boss. Lalagyan natin to ng thread. 12 mm na 33 thread. threadan natin siya mga boss. Kasi para maiwasan natin yung pagtagas diyan. Kailangan may thread diyan. Dahil hindi natin mailalapat yan kung kukontrahan lang natin ng nut yan dahil hindi yan kita nyo naman. Hindi pantay yan, nasa kanto yan ng yan nasa kantong-kanto ng pinaghuhubugan ng ano clutch housing na ah, uh, clutch cover na yan. Karang case cover. So ayan. 12 mm na ang trinid natin dyan para dyan natin ilalagay yung ating clutch cable sa clutch cable nga pala mga boss ang ginamit ko dito ay pang CG125 yun ang ginamit natin cable so pagkatapos ating trinidad mga boss uh, syempre linisin natin para matanggal natin yung mga dumi or mga pinagkainan ng barena So, kailangan, importante, linisin natin. So, ayan mga boss, nilinis na natin siya. Para, ano, gamitan natin ng compressor para malinis na malinis, matanggal yung mga pinagkainan na ng barena. So, ngayon mga boss, ikakabit na natin yung clutch cable natin. So, ayan, susukatin ko muna. Hindi ko muna nilagyan ng, ano yan, gasket maker kasi sasukatin ko muna So, ayan mga boss. May sukat na natin. ikakabitan natin ngayon ang ating clutch release. So, pagkatapos natin ilagay ang kable sa ating clutch release mga boss, ipiti natin to ng flies or long nose para maglock ito para hindi siya makalas yan ilalak natin yung mga boss tapos ngayon susukatin natin ngayon ang tamang clearance ng ating clutch release don sa kable so ayun mga boss linisin natin yung thread na yon yun hinangina natin tapos lagyan natin ng gasket maker yung mismong thread mga boss para bago natin itornilyo doon sa crankcase cover match cover na yon eh meron na siyang pandikit para maiwasan natin na magkaroon ng tagas so ayan nilagyan natin yan ng yan, pandikit ginamit ko ng beta gray so ayan itutornilyo na natin siya uli pasok na natin yan so, nakuha na natin yung sukat niyan kanina mga boss kaya tandaan na natin yan kung saan natin siya eh. kung gaano siya kahaba ang lubog So, ito siya mga boss. Na-mounting nga natin siya. yan Lagyan natin din ng ano doon, pandikit doon. Siguraduhin lang natin mga boss na yung paglalagay natin ng gasket maker eh, tuyo. Tuyong tuyo siya as in para kumapit. Dapat wala siyang bahid ng langis. So, ngayon, ipipwesto na natin sa dating pwesto yung clutch release mga boss. Enough? So, ayun mga boss, naipwesto na natin. Yan, ganyan ang forma niya. Naipwesto na natin siya ng maayos. Diretso yung kable. Tanya naman, diretso yung diretso. Para malambot pa sila ng clutch. So, ngayon, ibabalik na natin siya mga boss. Para malaman. So, ayan mga boss. Tornilyo na natin para malaman na natin kung success ba So ayun mga boss, hindi ko na nakuha na ng video ko nung tinistreb ko siya kanina dahil ang lakas ng ulan eh. Cellphone lang gamit ko, baka masira pa yung gamit natin kaya hindi ko na siya nakuha na ng video mga boss. Pero maganda, swabe mga boss, maganda yung clutch niya, walang delay, hindi sliding. So maganda ang naging resulta mga boss. Tsaka yung cable nito mga boss, clutch cable natin, maar pwede natin siyang itago sa loob ng fairings. Kaya yan, kung makikita nyo sa picture, wala kayong makikita nakausling kable dahil pwede natin siyang itago mga...